Ayan, good morning, good morning, good morning. Ayan guys, dumating na yung order ko sa LAZADA. Yay! Ayan guys, dumating na yung order ko sa LAZADA. Oh my God, at saya-saya ko. Ito. Ang bilis lang guys, 2 days lang. 2 days lang dumating agad. Gagabitin ko to. Dito sa aking dito sa aking dito sa aking ayan guys, dito ko siya gagamitin. Yan, dito ko siya gagamitin. Yan, dito ko siya gagamitin. So, yun. Kaya ako nag-order sa LAZADA. So, ayan. Ang taba ng braso. So, ito guys, buksan ko na. Ito ay gagamitin ko para makapag-live ako. Ayan. Buksan ko na. Excited na ako. Ay, nakakanta. Sweet memory and everything. Paano ba ito One. Ayun. Ganon. Ayan, ganon. Ayan. Ayan. So, this is what I've ordered. Oh my. Wow, ang galing. Naka-bubble wrap talaga siya. So, maliit na pala ang speaker. Oh, ang galing. Naka-bubble wrap siya, guys. Microphone ito, tsaka speaker. Kasi, kailangan ko ng microphone para makapag-live ako. So, ayan siya guys. Ang galing ng LAZADA. Oh, naka-bubble wrap talaga siya. Oh, na-secure talaga. Cute naman. Iwalay kasi ito eh. Ano yan, Thanos? Oh! Ayan, guys. Ayan siya, guys. Ayan. Ayan. Microphone. Siya. Microphone, condenser. Si microphone, condenser. Ay, ang saya-saya naman. Tingnan natin. So, buksan natin. Ayan. Ay, nahulog agad. Yung kabling niya. Ito yung ano. So, paano ba ito? Ganun siya. Ayan siya, guys. Ayan. Oh. Saglit na. So, ayan. Ganyan siya. Ayan. Ganyan. Ganyan. And, so, dito siya ilalagay. So, sasalpak lang siya dyan. Ganyan. Ganyan. Okay. Okay. So, ganyan ang itsura niya, guys. So, yan. Ganyan ang itsura niya.
galing. Tapos ito, dito. Ito siya. So, mic nga siya. Mic. Okay. Microphone. So, yan. Then, sasaksak mo siya dito. Lalagay mo dito sa laptop. Oh, galing naman. Okay, the next. So, ganyan siya, guys. Ganyan yung sura niya. Taran! Hello. Hello, Mike. Hello. Hello. My friends. Shout out kay, kay Farming Forum. At kay... Okay, yun lang. Nakalimutan ko, sorry. Si Stay Healthy. So, ito yung bus. Bus. Oh. Ay. Ay. Bakit? Saglit lang, guys. Sinusumpong ako na aking silo. Sumpong ako ng aking sinusitis. Okay, so buksan na natin itong multimedia expressor. Speaker. Ito lang, ganyan lang siya kaliit. So, okay. Power USB 5V speaker unit. Technical parameter. Okay. So, ano daw? Excited sa speaker. Ito, para may volume yung natin. Mic, diba? Diba? Para may volume yung mic. So, ayun siya, guys. So, ito yung, niya, pahinaan ng volume. Okay. Galing talaga ni LAZADA. Oh, naka-secure pa yung may plastic. So, ayan yung itsura niya. Ang cute lang Super cute. Ng dalawang speaker. OMG. Ang galing kasi. Ayan. So, mamaya ko pa ito matitesting kasi lalayas ang lola nyo. So, ayan. Ganyan ang itsura niya, guys. Ayan. Kita ba? Ayan. Ganda. Ang cute lang nila. So, sama tong mic. Ayan. So, yan ang ating unboxing at excited na ako gamitin ito. Purpose nito, guys, para ako ay makapag-live. Kasi kailangan ng aking laptop ng speaker at microphone. So, ito siya, cute. Kaya lang, ang gaan. Kaya talaga yung multimedia lang naman. Ayan siya yung volume niya, Multimedia. Multimedia. Okay lang. Okay talaga yun. So, ayun. At, teka. Nawala na. Natakpan na. So, ayan, nahanap ko yung nahanap ko yung shout out pa. Nahanap ko si
Laki ng braso. So, that's it for today. Wait lang. Hanap ko yung shout out ko. Biglaan lang yung dating ng Kala ko bukas pa yun kasi linggo ngayon. Ito. Naku, mga friends ko nandito sa mga. Ayan, shout out naman. Shout out kay Nathan All. Kay Nathan All. At guys, channel is Sarira. Hello sis. Hello. How are you? Shout out sa'yo. So, ayan guys. Na-stress ako sa tagyaw. So, yun lang muna guys. Yung aking, yun lang muna natatapos. Susumpong ako ng aking sign at kay Hobby Di Bayar. Shout out. So, yun lang muna guys sa ngayon. Bye-bye na muna. Bye-bye.